Good day, guys, and welcome to another episode of Riding in Tandem. With me, RM. And me, Elaine. At sa episode na to, unang-una niyong makikita ang bagong labas. Mainit-init pa na 2021 Gazelle Next City Line. Ano, ready ka na ba? Parati naman eh, tara na! Ang makina nito ay 2.8-liter 4-cylinder inline Cummins ISF 2.8 diesel engine. May maximum power ito na 120.6 horsepower at 3,200 RPM at may maximum torque naman na 295 Nm at 1,600 to 2,700 RPM. Ang transmission nito ay 5-speed manual transmission. At kung interesado kayong kumuha ng kahit anong Gazelle na sasakyan, Kontakin niyo lang tong number na ipa-flash namin sa screen. Marami sa ating mga Pinoy ang nakasubok na ng kung ano-anong sasakyan. Gawa sa Japan, sa China at sa Korea. Sa episode na to, subukan naman natin ang number 1 commercial vehicle ng Russia. Bago man ito sa Pilipinas, 89 years na to sa Russia. Gumagawa rin sila ng mga military vehicles, pati na rin yung mga pinapatungan ng rocket launchers. Hanip! Ito ang Gaz! Ang unit natin ngayon ay ang Gazelle Next City Line. Ang hood hindi flat nose, snub nose. Ang unang-unang kagandahan dito ay safety. Mahaba ang crumple zone sa unahan. Pangalawa, wala sa ilalim ng driver at front passenger ang makina. Nasa unahan sa hood at napakakapal pa ng insulation. Siguradong hindi iinit ang puwit mo dito. Hindi rin hahalo ang init ng makina sa cabin ng passengers. Malaki ang greenhouse, designed for maximum space ng mga pasahero. Sa side, wala namang masyadong makikita. Simple lang. Malaki ang space para sa passenger at nguso para sa safety. Yan ang akala nyo. Isa-isahin natin kung anong meron dito. Ang side mirror ay may defogger. Ang pinto ay adjacent sa driver para kahit walang konduktor, hindi siya mahihirapang mag-monitor sa mga nagbabayad at sa mga nag-1, 2, 3. Ang gas tank ay nasa left side. Panoramic view ang windows. Maganda ang view ng environment. Kitang-kita mo ang labas. Siguradong hindi ka lalagpas sa bababaan. Makikita mo agad. Ang standard emergency exit ay nasa likod. In case na mag-malfunction ang doors or magka-aberya, safe ka pa rin makakalabas. Ang mga bintana ay nagdo-double din as emergency exit windows. Steel reinforced fiberglass ang side panels para lightweight, fuel efficient, anti-corrosion at easier maintenance. Electronic push button ang bukasan ng pinto. Pero for emergency, merong mechanical na bukasan. May pull-out lever sa ilalim at syempre, may control pa rin ng driver sa pagbukas. May heat and UV light resistance sa mga salamin. Kala mo may tint pero wala. Double tire sa likod para stable in sharp turns even in high speeds. In case na sumabog ang isang gulong, meron ka pang isa. Maitatabi mo pa yung sasakyan or madadala mo pa sa vulcanizing shop. Nasa ilalim ang spare tire na kasing size ng ibang gulong na 185/75 R16. 170mm naman ang minimum ground clearance. Sa harap, cute ang sasakyan dahil sa design. Pero dito sa likod, dambuhala ang laki. Kwadrado ang shape para maximized ang space for passenger comfort. May parking sensors at reverse camera with night vision para kita mo kahit madilim. kung gusto nyo naman ng mga maasinsinang car reviews, mag-subscribe na kayo sa channel namin. Marami kami niyan. Kung meron din kayong topic na gusto nyong pag-usapan natin o kaya sasakyan na gusto nyo ipa-review, mag-comment lang kayo sa baba. Malamang excited na kayong makita loob nito, no? Pero saglit lang, tingnan nyo muna to. Ito ang susi ng Gazelle Next City Line. Plastic ang handle at merong emblem ng gas sa gitna. Para sa price list ng mga sasakyan, i-check nyo lang yung website namin, www.rit-ridingintandem.com. O, eto na!
Sarap-sarap naman talagang sumakay sa public transportation pag ganito kaganda, di ba? Sige nga, anong masasabi nyo? I-comment nyo nga sa baba. Ang adjustment ng manibela, tilt lang siya, walang telescopic. Ang upuan naman, naaatras, naaabante, nare-recline, pati yung armrest na adjust ng height, pwede mong ibaba, pwede mong itaas, at pwede mo ring tanggalin. Ang upuan naman may seat height adjustment sa unahan at meron ding seat height adjustment sa likod. Sa space test naman, ang tuhod ko, maluwag na maluwag at ang headroom, hindi nga abot ng kamay ko eh. Check naman natin sa likod. Dito sa second row seats, ang tuhod ko, one fist, may sobrang space pa. Check naman natin sa third row seats. Dito sa third row seats hanggang sa pinakadulo, pare-pareho naman yung space. Ang tuhod ko, mga 4 na daliri, kasya pa. Ang headroom naman, hindi ko pa rin abot. Pero ang tanong, pag nakatayo kaya, tara nga, subukan natin. 5'8 ako pero ang headroom ko, lampas 5 daliring space pa. Pasok na pasok! Check naman natin yung katandem natin na 5'11. Sir, tingnan natin. You know, 5'11 may space pa kasi ang clearance natin dito, 6 feet and 2 inches. It's Kaliko time! Simulan ko na sa ibabaw, grabe. High quality ang material na ginamit. Sigurado kang tatagal kasi pagkatigas-tigas niya talaga. At saka ang unang napansin ko dito sa sasakyan na to, lahat ng fit and finish simula nga doon sa bubong, dashboard, pati sidings, iba talaga. Ganyan kasi pag factory made. Lahat ng parts made for each other. Sa unahan, may isang ilaw na malaki. Sa ilalim nito, merong 2 speaker. 2 lang yan sa 4 na speakers na nandito sa loob. Nandyan din yung 3 CCTV camera. 3 lang yon sa 4 na nandito sa loob. Napakalaki rin ng rear view mirror. As in, sa laki niya, pati likod, pati lahat ng nakaupo sa likod, kitang-kita mo. Ang visors, anong visors? Walang visors to. Meron to driver's shade. Napakalaki, talagang hindi ka masisilaw. Rugged and industrial ang datingan ng dashboard. Lahat dito matigas. Yan naman kasi ang kailangan sa public transportation, yung heavy duty. Merong malaking compartment na covered sa gitna. Pwede mong patungan ang magkabilang sides. Sigang-siga ang design ng mga aircon vents. Merong mga bolt design at omnidirectional. Ang daming compartments din dito. Magkabilang side merong bottle holder. Sa driver side merong cup holder. Merong 2 glove box. At meron pang isang compartment sa ilalim na pahaba na pwede ring maging bottle holder. Nasa kaliwang side ng manibela ang controls para sa ilaw, brightness ng instrument cluster at leveling ng headlights. 6.95 inches ang infotainment system. Android-based siya. Merong USB, auxiliary in, SD card, at pwede rin ang Bluetooth. Makikita mo rin dito sa display ang CCTV camera at pwede ring manood ng movie. Sa baba nito ang controls para sa automatic na pintuan. Nandito rin yung ilaw para sa left at right side sa likod. Rotary knobs lahat ng controls ng primary aircon. Sa baba nito, ang secondary aircon natin para sa likod. Mga dipindot naman. Meron ding power supply. Dashboard mounted ang shifter. 5-speed manual transmission at saktong-sakto sa kamay ko. Meron ding 2 USB dito na kasama sa 2 pang extra compartment. Napakasarap hawakan ng manibela. Urethane siya pero malambot at mataba. Meron ding controls ng infotainment sa left at right side. Ang lamig naman sa mata ng instrument cluster kasi green. Simple lang yung makasulat, legible. Sa left side ang tachometer, sa right side ang speedometer, at ang ibang information nasa bandang gitna. Ang stoplights nasa instrument cluster at meron din sa bandang ibabaw. Meron din tong jump seat para sa iyong partner, para pwede mong isama. Nasa left side naman ng driver, merong compartment para sa first aid kit. Lahat ng electronics nandito rin. Pati Wi-Fi router na prepaid ha, so yung operator na ang maglo-load niyan. Nandito rin yung tools. Manual ang handbrake at merong 2 armrest. Last but not the least, meron din tong black box para sa digital TV. Pwede kang manood ng TV. Loaded na loaded sa unahan. Pati dito sa likod. Simulan na natin sa pinakaunahan. Meron siyang 32-inch screen na TV. Nakakonekta to sa infotainment system sa unahan. Pwede kang manood ng movies or pwedeng i-display kung ano man yung nakadisplay sa Android infotainment system.
Sa pinakaibabaw, meron siyang emergency exit. Nagtataka ka, bakit nasa ibabaw? Kasi pag tumumba yung sasakyan, di ba mahirap umakyat sa kabilang side. So dito, ang emergency exit niya nasa bubong para pag tumagilid ka, pwede kang lumabas ng mas madali. Hindi ka rin mahihirapang makakita dito pag gabi kasi meron siyang 4 na malalaking ilaw. Ang aircon, napakalamig. Meron siyang 9 vents na nasa pinakalikod. Ang mga bintana namang nasa gilid ko, nakikita nyo ang laki, di ba? Emergency exit din yan. Pwede mong basagin at pwede kang lumabas. Ang martilyo niya, ayun sa gilid. Meron din tong 4 na sliding windows kung gusto mong makalanghap ng fresh air sa labas. Meron ding CCTV sa pinakalikod. Visible din ang mga handrail sa ibabaw. Saktong-sakto rin sa mga Asian size na height. Meron ding mga grab rails at may mga hawakan sa ibabaw ng upuan. Meron din tong mga stop button na kung gusto mong pumara, pipindutin mo lang in case na hindi ka marinig ng driver. Meron sa unahan, meron sa gilid at meron din sa likod. Tutunog to at makikita rin ng driver na may stop sign sa unahan. May emergency exit din to sa right side sa pinakalikod. Sigurista talaga mga Russian, no? Hindi ka makukulong dito sa loob. Lahat ng upuan, simula sa unahan hanggang sa likod, meron ding seatbelt. For added safety, naglagay na rin sila ng fire extinguisher, just in case. At ngayon, tapos na tayo sa exterior at interior review. Test drive naman tayo. Let's go! Let's go! Konduktor na ako. Yan Wow! Una kong napansin, no, palabas pa lang tayo. Ang lambot ng manibela! Mas malambot pa sa pick-up ng kapatid ko. Tapos isa pa, yung clutch, hindi ka naninibago kasi ang dali niyang timplahin. Pati yung shifter, madali lang din. Para kang nakakotse, pero malaki. Sa suspension, kanina kasi lubak-lubak. Ang naramdaman ko, maganda rin ang suspension, hindi siya matigas. Partida, 5 lang kami ngayon sa loob. Kasi meron akong van na na-drive dati, nakokonti kami sa loob. Pero talaga namang medyo matagtag. Kamusta naman ang field of vision? Ang field of vision, talaga namang vision lahat. Kasi ang laki-laki ng windshield, yung mga side mirrors, malalaki rin. Kitang-kita mo yung mga side mirrors, kaliwat kanan, talagang buong motor kita mo sa side mirror, ganun siya kalaki. Lalo na yung rear view mirror, nako, napakalaki rin. Ang dali-dali niyang dalhin para lang siyang van na malaki, malaking van. Ito yung ang sarap pang outing. Alam ko minamarket nila to as public utility vehicle. Pero sa totoo lang, ang naisip namin dito, pwede mo tong lagyan ng CR, ng kama, ng sala sa loob, di ba? Ang laki! Sa braking power naman, malakas siya pero hindi pumapako. Suwabing-suwabe. Sa transmission naman, malambot kasi yung clutch. So madali lang siyang i-manipulate. Alam mo kaagad kung saan yung friction zone. Tapos sa shifter mismo, yung throw niya, hindi siya malayo, sakto lang. Seryoso, nakakatuwa siyang gamitin para ka lang naglalaro. Pero syempre, hindi naman pwedeng mawala dito. Passenger, sasakyan to eh. Kaya kailangan testingin din natin na tayo yung pasahero. Tama. Let's go! Grabe yung aircon dito. Pansin na pansin ko na ang lamig. Hindi ako pinapawisan. Natuyo na yung pawis ko kanina. Okay na okay. Napakainit kasi ang araw-araw sa labas. Nag-shoot kami yung talagang pawis namin, tagaktak. Pero pagdating dito sa loob, wow, sarap! Tirik na tirik yung araw ngayon at saka sabi nila meron pang heat wave. Pero dito sa loob, hindi mo ramdam. Sa harap, ayos yung suspension. Pero dito sa likod, abay, ayos din. Ang sarap pang long drive. Diretso na kaya natin to sa Bigan. Sir, diretso na natin Bigan. Pwede daw. Yung TV din dito, okay na okay yung size. Kitang-kita mo kung ano yung palabas. At saka ito yung pinakamagandang space dito, yung pinakamagandang spot. Kasi tapat na tapat mo. Pwede nang manood ng Titanic dito. Pag nawili kang manood no? Nakaganyan ka na lang. Ang space din dito, alam niyo namang medyo may kalaparan talaga ako. Pero nagkasya kaming dalawa. Gantong-ganto rin yung mga normal space sa ibang bus. Kaya sanay na ako. Yung salamin din, napakaganda kasi wala tong tint. Pero parang tinted siya, so hindi talaga mainit. Kahit ilagay mo yung kamay mo dun sa araw na sumisikat, hindi mainit siya. Saktong-sakto to sa Pilipinas, hindi ka mainitan. Kahit hawakan nyo rin yung mga bintana, hindi siya ganun kainit. At saka yung salamin din, ang lalaki kasi, kaya kitang-kita mo na kaagad kung naasan ka. Kagaya to, kitang-kita ko yung labas. Ang problema, hindi ko maalam kung naasan kami kasi Caviteño ako eh. Manila tayo eh.
Manila nga ba to? Ano ba to? Pasig. Mali pala ako, Pasig pala. Ang U-turn pala natin dito, 3 lanes. Abay, napakalaki nito. Kaya 3 lanes? Sa noise level, maririnig nyo yung ingay ng makina, pero mas rinig nyo naman yung aircon. Maiintindihan nyo rin naman kasi malakas talaga yung aircon nito. Napakalamig talaga. Testingin naman natin ngayon yung sounds. Ayos din pala yung radyo. Pwede ka rin mag-disco. Pwede ka makising along. Baka pwede rin lagyan ng video eh. Ay, baka pwede nga. Pwede. Pwede nga lagyan ng video eh. In fairness din yung upuan, napakalambot, komportable yung pagkakaupo ko rito. Kung ganito talaga yung mga public utility vehicle, alam nyo, napasarap sumakay. Baka nagbabiyahe na lang din tayo. Na-appreciate ko din na hindi madulas yung tapakan sa gitna, non-skid. Para kung tatayo ka na, para bababa ka na, or papara ka na, hindi ka pa madudulas. At saka yung wheel well dun sa likod, hindi siya kataasan, hindi kagaya ng ibang bus na talagang nakaganyan ka na, nakabaluktot ka na. Yung dito, konting taas lang, kaya komportable. Tinesting ko lang in case na standing kasi, di ba? Saktong-sakto yung mga handrails niya, tapos may hawakan dito sa upuan, kaya hindi ka mahihirapan. Stable, di ba? Yung iba napapasabunot doon sa mga nakaupo eh. Ito may hawakan eh. Hindi ka na makakasabunot kasi may hawakan dito. Distributor ang Gazelle Motors Corporation kaya may piyesa kagad pag umorder kayo ng sasakyan. Mandatory to, kaya no choice sila. Hindi isi-ship ng Gaz Russia ang sasakyan kung walang piyesa. Para rin naman to sa proteksyon ng mga consumer at ng brand. Para sa service center, partner nila ang Rapide. Meron din silang on-site direct service for maintenance and repair. Nagpo-provide din sila ng trainings for mechanics ng cooperatives, free of charge. Pag malayo, pwede rin consigned ang PMS parts. Kung magamit mo na yung pyesa, di tsaka mo lang bayaran. Sa ngayon, meron na silang na-deliver sa Ilocos, sa Tacloban at sa Bicol. Ang mother company ay Eastern Petroleum Group of Companies. Kasama dito ang Easy Gas at Gazelle. Included din dyan ang Ascenso Logistics and J&M Properties. Maraming affiliated companies kaya sigurado kang stable at mapagkakatiwalaan. Ang warranty ay 3 years or 150,000 kilometers, whichever comes first. Ang Gazelle Next City Line ay nagkakahalaga ng 2,500,000 pesos. Ito naman ang safety and security features. Pasalamat muna tayo sa mga katandem natin sa Gazelle Motors. Hi mga katandem! Welcome to Gazelle Motors Corporation. I'm John Mabulay, Head for Sales and Marketing. Guys, if you're looking for commercial vehicles, ito yung mga units namin. We have passenger vans, minibus, ambulance, trucks, or we can even customize based on your requirement. Guys, if you want to see our units, please visit us here at Jamie Miguel, corner N. Valderrama Street, Barangay Bangbang, Pasig City. Or you can call us at 7746-3345. Or visit our Facebook page, Gazelle Motors, or our website, www.gazellemotors.com. Thank you. Dito na tayo sa segment na The Good. And the best! Una sa bad, medyo maingay yung blower ng aircon. Pero okay lang kasi malamig naman sa loob. Kung sanay ka sa maliit na sasakyan, medyo maninibago ka dito kasi malaki. Pero saglit lang naman, masasanay ka naman agad. Medyo straight din yung mga sandalan ng upuan, pero gano'n naman talaga sa public vehicles. Napansin ko rin yung handbrake placement medyo mababa, pero hindi mo naman palaging gagalawin yun eh. Una sa good, kahit pondo ng init sa labas, hindi mo naman mararamdaman sa loob dahil malakas ang aircon and UV light and heat resistant ang mga bintana. Napakadali ring imaneho ng sasakyan na to. Akala mo sobrang laki pero pag nasa driver's seat ka na, parang medyo malaki lang siya ng konti sa van. Komportable din yung mga upuan, may seatbelt lahat at maganda rin yung suspension. Ang mga clutch pedals, brake pedals at gasoline pedals hindi ka rin maninibago kasi kung ano yung input mo, sumusunod agad.
Hindi ka rin matutumba sa dami ng hawakan at pati na rin doon sa mga upuan may hawakan din. Gustong-gusto ko rin yung steering wheel kasi kahit napakalaki, ay napakalambot. Isang bonus pa dito, may TV na, may wifi pa. Gustong-gusto ko rin yung ride quality kasi hindi siya matagtag. Safe ka rin dito dahil may mga emergency exits. Last but not the least, iba talaga ang fit and finish pag sa factory ginawa, kaysa sa mga assemble-assemble lang. Ang verdict ko naman dito, iba talaga ang quality pag completely built unit. Yung fit and finish and engineering makikita mo talaga. Kaya kung pang matagalan, ito talaga ang good investment. Isa pang maganda dito, less hassle ka na kasi sila na ang pupunta sa'yo para mag-demo or ipa-service yung unit. Maraming salamat po sa panonood! Sana nag-enjoy po kayo at may natutunan ulit kayo sa video namin. O, next video na! RIT, riding in tandem. RIT, riding in tandem. RIT, riding in tandem. Siksik na impormasyon mula kay RM at Elaine. RIT, riding in tandem.